Etong method na ito yung tinatawag na direct distance method, no? Dito sa direct distance method, hindi mo na kailangan mag-type ng at, no? So, para mailagay yung angle, so yung line natin, kung gusto nating pataas, 90 degrees to the left, 180 to the right, 0, downward is 270 degrees, no? Gaya ng pinakita nating ito yon, no? 0, 90, 180, 270. Ito yon, no? Ngayon, susundan natin yan. Line uli. Click. O, dito sa direct distance method, kung straight lang naman yung line to the right, 0 yan, no? Upward is 90, 180 to the left, downward naman is 270 degrees, no? Ngayon, gusto ko upward muna. O, tatype ko na yung direkta, no? Yung sukat. Halimbawa, 8 meters, type ko lang yung 8, enter. Ayun, no? So, mas madali ito, no? Kung straight lang naman yung line. So, papunta rito naman, gusto ko 3 meters, type lang natin 3, enter. Ayun, no? Ngayon, downward naman, hindi na natin itatype yung 270, no? Galawin lang natin yung mouse, pababa. O, gusto ko 4 meters dyan, pababa, enter. Ayun, no? Papunta rito, gusto ko 2.5 meters, no? Ayun, no? Tapos sa pababa uli, gusto ko 5 meters. Ayun, no? Ngayon gusto ko rito 2 meters. Ngayon gusto kong gawing line ito, pababa, 4 meters. Ayan, i-close na natin kung gusto na nating i-close. Type lang natin C. Mas madali kung direct distance method, no? Hindi na natin kailangang i-type yung 0, 90, 180, 270, no? Basta galawin lang natin yung mouse, kung upward, to the right, to the left, downward, ganon, no? So, para ma-check natin kung tama itong ginawa nating sukat, meron tayong tinatawag na QD, o Quick Dimension, no? Para mabilis, pindutin lang natin ito, tsaka ito. Ayan, no? Enter. Yan yung Quick Dimension. Ito yan, no? Yung sukat niya. Tama yung ginawa natin. 8, 3, tapos 4, 2.5, 4, o ito naman 5, o kinlose natin kanina, no? Ayan yung tinatawag na direct distance method, no? O, pwede rin naman ito sa polyline, mga boss, no? Kung gusto natin gumawa ng ganitong line na gamit ay polyline, ito kasi line ito, no? Pag line, hiwa-hiwalay yan, no? Ganon din kung multiline, no? Pwede rin naman itong direct distance method. Subukan natin itong polyline, no? Ito yon, polyline, click. Kung upward, galawin lang natin yung mouse pataas. O kunwari, 6 meters, 6, enter. To the right, halimbawa, 3 meters, enter. Downward, 2 meters, enter. Ayan, na? So, mas madali ito kaysa dun sa polar coordinates. Halimbawa, 3.5 meters. Enter. Downward, gusto natin na 4 meters. Ayan, i-close na natin. O, ito yung polyline, no? Applicable din ito sa multiline, no? So, ayan yung polyline. Ito naman yung line lang, no? Kung lalagyan natin ng eksaktong sukat ito, o gaya ng ginawa natin kanina, QD, no? Quick dimension yan, no? Select lang ito, tsaka ito.
Ito yon, no? O, select lang ito. Ayan, no? So, yung ginawa natin ay tama, no? Yung sukat. Ito yung polyline na nilagyan natin ng dimension using quick dimension, no? So, direkta nyo nang itatype yung sukat, no? 6, 3, 2, 3.5, tapos 4, o yun, kinlose natin, or pwede nyong itype 6.5 meters, no? So, mas madali kung direct distance method. Okay, ayun lang mga boss, no, yung diniscuss natin na paglagay ng eksaktong sukat sa polyline, sa line, at sa... Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.